Kinilala ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ntf ang Barangay Santa Ana ng Pateros. Sila kasi ang kauna-unahang barangay na nagtayo ng barangay task force LCAC o BTF-LCAC sa buong bansa. Inalunsad ang programa October 2022 at subok nilang epektibong gamitin sa pamamahala. Kung bakit tinadaap ng barangay ang task force, ayon kay Barangay Chairman Benny Santidad, magandang sistema ng LCAC. Ang uh sistema ng seven, Executive Order number 70 ay napakaganda. Specifically, yung whole of nation approach and good governance na kaya nating ipatupad o magawa, maduplicate kahit na sa anong pamamaraan na may problema at kaya nating i maging template siya para magpatupad ng mas magagandang programa. Nabuo ang ntf elcac sa ilalim ng Executive Order No. 17 ng Duterte Administration. Layo nito na lumika ng isang interagency at multisectoral clusters para sa anti-insurgency efforts. At ang clustering ng ntf elcac ginaya ni Santidad sa kanyang barangay. Kaya nagtalaga siya ng iba't ibang cluster leaders sa mga programa. Nariyan ang community brigade na binubuo ng mga kababaihan na magbabantay sa kanilang peace and order. Barangay Information and Data Administration na in charge sa records ng lahat ng taga-barangay. Grupo ng mga nanay na in charge sa Health and Nutrition Program. Bantay Kalinisan na in charge sa Solid Waste Management. At Solo Parents na humahawak sa livelihood programs ng mga residente. Sir, bakit kababaihan ang majority ng cluster administrators po ninyo? Kasi ang babae, MJ, sa atin, may mga asawa naman tayo, di ba? Pero sa totoo lang, yung mga asawa natin na nasusunod. Ibig sabihin tayo, mga lalaki, takot sa babae. Kaya sila yung aking mga cluster head. Effective, sir. Very effective. Susunod yung mga lagi-inuman, Walang, oh, walang pa pa panama pa yan. Samantala, mas protektado raw laban sa recruitment ng CPP-NPA-NDF ang BTFL-CAC. Ani Kap Benny, kadalasan silang pinupuntahan ng mga recruiters ng rally. Kadalasang alok ay 400 to 500 pesos kada tao para sumali sa mga demonstrasyon kontra sa gobyerno. At dahil sa btf monitored nila ang galaw ng mga ito. Ang ibig sabihin nito na wala naman talagang kapupuntahan ng kilusan ng CPP-NPA. Uh, pinamaganda sa mga natitirang miyembro dyan, mag-surrender na, mag-avail ng mga... Uh, privilege at benefits na inooffer ng ating pamalaan. Nais naman ngayon ni Cap Benny na makausap si San Juan City Mayor Francis Zamora para ipresenta ang magandang epekto ng BTFL-CAC. Lalo na't si Mayor Francis ang lider ng Metro Manila Mayors. Saad ni Kapitan na kung dadami ang BTFL-CAC, mas mapuproteksyonan ang mga kabataan laban sa si recruitment ng mga makakaliwa. Ang talagang uh, ipinaglalaban lang nitong Uh, CPP, NPA, NDF ay yung communist ideology na gusto nilang i-empower o kaya uh, maalis, mawala yung existing government system natin ngayon. Ngayon, kung ito'y ating magagawa at magkakaroon tayo ng better ideology ang mangyayari sa buhay natin, ay magkakaroon tayo ng talagang tutuong national security na ang equal noon ay peace and economy. Hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang magandang gains ng NTFL-CAC na sinimulan ng Duterte administration ay pinagpapatuloy ngayon ng Marcos administration. Umaasa ang barangay na ito na yung kanilang nasimulang programa sa BTFL-CAC ay a din ng ibang mga barangay sa buong bansa para makamit ang tunay at pangmatagalang kapayapaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondihar, sm News.